Okay mga ka-province, good afternoon. Subukan ko muna maging car sales agent para sa inyo ha. Adi mga kawaray, mga ka-province. Kotse. Navara, hindi. Hindi ito mabara ha, Navara. Mabay sa iton. Oh. Pa ini sa mga adventure sa ato probinsya. Ayan, tagpera. Ito. 128,000 daw. Oh. 128,000 down payment. Down payment 128,000. Then and one daw monthly 26,000 monthly. Oh. Ayan. Ayan ang rare look, Calibre pero Navara type. SRP ng is 194 din. Brand new car. Kaya kung may lakwarta, balyon ko na. Basi doon ko kan sa Samar. Harurot na ito sa National Highway Bicol, abot na ito sa Northern Samar. So guys, likes muna ha, subscribe and hit the bell button. Thank you.